Kararating lang namin, pagkain na kaagad. Taxi? Pwede yun. Kasi nawala pa yung number niya sa akin 3. Ayaw mag-open yung cellphone ko, yung nabaksa. Hindi naman sabi nung magkano. Ganyan yan. Basta kayo na lang mag-ano, kunyari. Ano niya na ano? Kain niya. Kailangan niya. Ngayon, trabaho niya siya. Full time na siya. Nagkano ng patis? Ito. Saan ka aalis? Puro ka na.
Puro kagala ah. Bukas mag-umpisa na ako maglinis. Parating na ako. Hindi. Ano tong ano? Baka. Huh? Baka. Alam mo, Hindi yan haba. Halika na, tama mo. I-scan nyo lang kasi mahaba. Scan. Saan ba? Paano ba yan? Wala pa ba? Huh? Nasaan siya? Oh my god. Wala, grabe ko ng 60. Grabe. Ayan na, oh. Hi! Grabe to, oh. Tingnan mo. Grabe. Grabe to talaga, oh. Sige na, upo ka dyan at ano. Grabe ka. Yaya, pakiinit. Saan ba? Grabe ka, oh. Sige. Hello? Ingat sa labas, be. I think. Uy, naka-off yung microphone mo. Nagpakulay ka na naman. Dali lang, ano to? Nakita mo yung video natin? Hindi ka nagtitingin? Ay, naglas. Ano? Sabi mo, inintay niyo ako. Uy, sarado yung pinto, Tema! Ay, lakay ko. Ayan!
di ba sinendan na? Magano ka kasi dito sabi mo. Oo, pag ganyan, talagang kuha. Pag ano, no, pag ano. Natakot kasi. Sa tabi. Tinatabi ko. Yung Ganun nga, pero ang mag-download ka ng tabi. Tapos kailangan yung credit card na gagamitin. Hindi ko matulog dito. Ano, tatlo na bali. Dati, may nalasing. Mukhang bonus spectacle. Ayan na, sahod! Na! Ano kayo pera? Ano? Pumapayat na ako. ano, ang taba-taba. Magulog ka kay Tita Bebe. Mamaya, maramigay na tayo. Gusto ko isintay mo yung box. May bag ka rin. Bayaran mo na. Yung huling na Gcash hindi pumasok. 1K lang? 1K lang? Ano, alis ko pala. Hindi, yung una 1K, tapos meron ako ulit sinend sa'yo. Yung tingnan mo, oy. Bali ata lahat 52K yan. Magugas ako ng kamay ko. Kinuha mo na naman yung 1K. Uy, nanahimik ka, Christine K. Ito yan. Bilang ko yan. Ako dinadali mo, Casey. Ako, Casey, ako nga 200 dirham lang pera. Sa labas. Pansit pa. Welcome to my America. Benta yung ulit. Takot din. Madaming utang. Ay, pag-init lang. Wala na sa diba? Ay na. Painit din yung amo nyo. Awa niya. Pag-init.
ba yung masahod? Uy, nakautang ka. Hi, vlog! Welcome to my house! Daya mo? Sino kasama mo? Sino kasama? Ako lang. Sticker lang. Galing akong liyera. Ha? Galing akong liyera. Na naman? Sabi naman. Sabi. Wala na ako sa sawa na. Obvious na. Huwag na kayo magpera. Nakakalabas na kay every month? Oo. Chat mo lang.